Hello, what's up everyone? Welcome back to my channel, and for today's video, nandito tayo ngayon sa Overview, and dadaanan natin to when we are going from Bukidnon to Davao City. So, watch until the end of this video and enjoy. Ayan, so ito mga kasama natin. Say hi! And with our driver and our madam. Babay lang, magbabay. Welcome to Overview. Yes. Welcome. Ayan guys, so first things first, let's follow safety or minimum health standard protocol. So mag-wear tayo ng mask and social distancing. So ito nga pala yung daan. So yung papunta dito is going to Bukidnon. Then kung didiretso ka doon, going to Davao. And shout out Kim from Pages Band. Hi sabi. Hi. Ta. Ayan, so papasok na kami and sisimulan na natin yung paglalakad patungo sa sa view over Na may view. Ayun na yung mga fan. Maganda yan, tama. Tingin na dito. Tara. Bye-bye. Bye-bye. Kanya na, uy. Kanya na, uy. and so habang papasok tayo, may mga souvenir shops dito. Marami siya guys para sa mga travelers dyan. Ayan, this is your heaven on earth. Kim! Shut. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung 360 view. Ayan. Kuya, picture na mga best. Nakita ko rin ba sa Sige. Uy, makatuba. Ikaw ka. May ikis ba? Bikang kang yan ba? Ano na yung mana? Baba ka diya kasi yung shoulder maglingkod. Gilid na ba? Gilid na ba? Ano na ba? Animal. So ayan na nga guys, marami kayong places na pwedeng picturean dito. Ayan, so mabibusy talaga kayo. So kung wala nang storage yung mga phone nyo, i-delete nyo na in advance. Kasi like 1 million pictures or photos ang makukuha natin dito. Diba? Yes! Yes! Enjoy? Enjoy much. Kahit mainit? Yeah. Sigo kayo, enjoy gapon. Yes. Ayan, so pabalik na yung kasama namin. Kami papapapal.
guys. Saka. Picture, tatanan. Tagalitanan. Alay dyan! Ito, picture na. Ay, ay. King. Ayan, so ito yung hindi magandang part, yung paakyat. Nakakahingal tapos mainit. Yun. So doon kami galing kanina, so going up na naman kami. Whew. Pero ang view, look at that. Ayan, souvenirs. And guys, so nakabili na kami ng keychain as usual. So may mga pangalan siya. Ayan, may mga pangalan siya nilagay. And 3 for 50 pesos. So libre na yung magpa-print ng name. Alright? If nagutom kayo, so pwede kayong mag-dine in dito with a view. A beautiful view. So marami siyang mga souvenir. Ayan. So hindi tayo mauubusan ng mga souvenir dito. Ayan guys, so that would be all for today's video. So, nag-enjoy ba kayo? Enjoy ka pa. Ayan, so by the way, wala pong entrance fee dito guys. Libreng-libre lang mamasyal dito. Just, follow the, minimum health standard protocol and social distancing and everything. Then, keep the place clean. Ganyan lang. So, I hope nabigyan ko kayo ng idea for today's video kung gaano kaganda yung view dito. And I hope to see you all next time. Have a great day.